Good morning po sa inyong lahat. Salamat sa pagpunta dito. Thank you, thank you. Sorry, hindi ko alam ang ginagawa ko. First time po eh. Good morning po. Kapatid Rom, thank you, thank you. Salamat, salamat sa pag-support. My first time. Hindi ko alam kung anong pipindutin ko dito. Sorry sa inyo. Salamat sa pagpunta.
at moderate. Hindi ko alam saan yun. Oo, madam. Binili ko lang yan kasi nagandahan ako sa niya, sa nakasulat. Parang ba, hugot. Madam, hindi ko naman makita asan ba yung moderator na yan. Salamat guys sa pagpunta nyo. First time ko ito kaya hindi ko alam ang ginagawa ko. Sorry po. Salamat sa pagpunta. Thank you, Madam Alicia's word.
Ang hirap nga, madam. Hindi ko naman alam kung anong pipindutin ko dito. Salamat. Salamat sa inyong nandyan. 2 million in the house. Salamat, salamat po. First time. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pinagpapawisan na akong Madam Alicia. Sorry. Lalo na pagka isa lang yung siping hinahawakan. Kakayanin po. Kakayanin. Kahit isang oras lang sana. Salamat, madam, sa support. Thank you so much. Nagharap pala ng ganito. Natatawa ako sa sarili ko na nagsasalita ng nakatingin pa yung alaga kong nung ginagawa nitong katulong ko. Baka sabihin niya, nagsasalitang mag-isa. Kwarto na, ay, salamat madam. Sinare ko na rin, sinabi ko na rin kay Jason kagabi. At nagsuggest siya ng 9 o'clock para daw makasupport. Baka wala pa sa yun, sa pwesto nila. Hindi pa nagpaparamdam eh. So, thank you so much. Habang nagkakape, kape muna tayo. Sa 2 million na. Thank you, Ninja Bing. Salamat sa pagpunta at salamat sa patamsak mo. 9:20 madam, in the morning. Parehas ng Pilipinas time. Kasi nasa pa lang ako, Asia. 9 a.m. pa lang po dito. Salamat talaga. Salamat sa pagpunta nyo. Ninja Bing, thank you so much sa pag-support. At kay Madam Alicia. Salamat po talaga. Thank you, Madam. At kay Ninja ni Bing, thank you so much sa pag-support. Salamat ng marami. Thank you so much sa 3 million na andyan. Salamat. Madam, signal number 8 kami dito ngayon.
Signal number 8 pero ang init pa rin. Salamat, salamat talaga, Ninja Bing. Thank you so much. Salamat sa pagpa-unlock sa invite ni Madam Alicia Sword. Very supportive yan si Madam Alicia Sword kahit di pa rin natutulog. Salamat, salamat sa 2 million nandyan. Thanks sa pag-support. Sa Sunday na lang ako magpapakita, Madam. Okay. Sana dumikit din siya sa akin at didikitan ko siya mamaya. Si Ninja Bing, padikit na lang ako. Tapos balikan kita mamaya pagkatapos ng LS ko. Salamat. Salamat sa pagpunta mo, Sisi. Wala pa yung mga ka-GC natin. Kahit yung mga ka-GC ko sa iba, sa kabila, wala pa din. Mga my work kasi mo. Walang oras na walang trabaho. Kaya ganito. Salamat sa 2 million nandyan. Thanks so much. Salamat sa pagpunta nyo sa first LS ko. Salamat sa support. Salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa iyo, Madam Alicia. Thanks so much. Salamat sa 2 million na andyan. Ay, bakit? Bakit, Madam? Nakikita mo naman ako. Bakit ganun? Nakikita mo naman ako. Paano yun? Bakit naman? Naka-private ka ba? Hindi naman, Madam. Hindi ka daw nila makita. Ba't ikaw, Madam, diba? Hindi naman ako naka-private. Private. Hindi, Madam. Magpa-private pa ako. Hindi naman ako naka-private. Bakit?
Hala, hindi po nakaano ako, naka-public po ako. Naka-public ako, madam. Bakit? Paano na? Ay, wala naman akong private. Hmm, hirap naman ng ganito. Di pa rin ba? Di pa rin ba makita, madam? Okay. Ay, bakit? Hide all those messages. All messages are visible. Andyan naman. Alala, bakit? Anong nangyari? Live chat, all messages are visible. Some messages such as photos from live chat, all messages are visible. Some messages such as photos from saan ko titignan yun, madam? Lalala. Paano? Hindi ko makikita, madam, kung saan yun. Hindi ko naman makita kung saan yun.
End ko na lang kaya, madam. Di ko alam eh. Di- Ano nang nangyari? End ko na lang kaya, madam. Alala. Wala bang load? Ay, kasi walang wifi doon sa pwesto nila. Ay, hirap naman ng ganito. Salamat, madam, at andyan ka. Pinagtsatsagaan mo tong LS na to. Hindi ko talaga alam, hindi ko mahanap yun. Naka-public naman yung account ko. Ba't naka-private? Salamat sa 2 milyon na andyan. Salamat sa pagtsatsaga. Kaya nga, madam, nakapasok naman si Bing. Ba't di sila makapasok? Nakapasok naman yon. Si Sisi Bing. Wala naman akong napindot. Wala naman akong pinipindot pa. Sayang naman. Sayang naman. Bakit naman kaya? Kaya nga meron naman. Bakit kaya? So, unlisted? Bakit naman unlisted? Binabasa ko. Unlisted. Saan ko pipindutin yun? Close ko muna kaya, madam. Tapos balik ako mamaya. Para tignan ko. Tignan ko yun kung asaan. Thank you. End ko muna, madam. Check ko muna. Kaya, try mo nga, Jason, kung makabasok ka. CC. Okay. Okay, madam. Kung makakapasok siya. Tignan natin.
Salamat madam, salamat talaga at andyan ka. Wala, kahit sa group ko hindi sila makapasok. Kailangan bang eksaktuhin na 1 hour, madam? Hindi ba pwedeng putulin pagka wala pang 1 hour? Hindi rin yata makapasok si Jason. Ay, ganon. Kailangan 1 hour talaga. Kahit mag 1 hour lang sana ako, madam. Di rin yata makapasok si Jason. Kaya nga po, kahit 1 hour lang sana. Naka 40 minutes na tayo, madam. 20 minutes more para mag 1 hour. At least 1 hour naman. Hindi rin makapasok. Lala, na paano na? Bakit kaya nung nangyari na sa account ko? Kaya nga, madam Oh, nakapasok naman si Jason. Ayan, salamat sa iyo, Jason. Good morning. Bakit sila hindi makapasok? Salamat sa iyo. Salamat sa 2 million na andyan. Thanks so much sa support. Jason, bakit di sila makapasok? Naka-private daw ako. Naka-unlisted daw ako. Nakaload ko pala. Okay lang. Naka na tayo, almost 1 hour na. Kaya Alicia's World, mega love shout out. I love you, sabi ni Jason. Naka-enlisted daw sa kanya sis Jason. Jason, I love you too, sis World. Salamat sa 2 million na andyan. Salamat sa support. Salamat talaga. Thanks so much sa inyo. I love you too, Sisi. Sabi ni Madam Alicia's World. Bakit kaya hindi sila makapasok? Sayang naman tong 2 million lang ang tao sa bahay ko. Asan kaya yung mga naisda kong mahigit 1,000 na? Ganito pala ang mag-LS. Joke. Salamat at mga madam. Thanks so much. Salamat sa support sa 2 million na andyan kay Jason Bravo at kay Madam Alicia's Word. Thanks so much. Thank you.
Sis Jason, bakit di makapasok si Mark? Kaya nga, bakit kaya hindi sila makapasok? Salamat sa 3 million na andyan. Thank you, thank you. Salamat, salamat sa support. Sis Jason, bakit di makapasok si Mark? Kaya nga, busy pa rin si Jason. Baka nagdi-display pa ng mga paninda niya. Almost 1 hour na tayo sa lang. Oo. Kaya nga Jason, bakit anong nangyari sa account ko? Bakit naka-unlisted? Naka-private? Oo nga eh. Pinasa ko sa kanya yung links. Bakit kaya? Thank you so much. Thank you so much sa 3 million na andyan. Sir, ka-open pa lang ata niya, Mama Norms. Nagpa-load agad siya. Kaya nga madam, salamat. Salamat Jason. Nagpa-load ka pa. Dahil lang sa LS na to. Salamat sa support. Salamat sa inyo. Try mo sisi. Kakapanood ko pa lang Mama Norms. Okay lang Jason. Salamat. Sige. Sige sis. Try mo sisi. Salamat. Salamat sa inyong tatlo na andyan. Salamat sa 3 million na andyan. Ay, salamat naman. Salamat, Mark. Bakit? Bakit ganun? Di mo ako makita. Pinasa ko sa iba. Mama Nurse. Thank you. Thank you so much. Almost 1 hour na tayo. Hindi ko pa rin makita yung moderator. Ito, saan ko ba makikita yon? Bakit kaya? Naririnig ka daw niya kaso di siya makakomment. Lala. Wow. Oo nga, madam. 48 minutes na tayo. Click mo sa namin. Click mo sa profile pic namin. Yun. Add moderator. Sorry. Tapos, napindot ko na madam, yung add moderator. Thank you so much sa 2 million na andyan. Salamat po. Ayan, blue na ako, Mama Noms. Ay, ganon. Ganon pala yun. Tapos hindi ko pa rin alam yung kung paano yung paglagay ng jacket. Jacket na yan, madam. Ayan, blue na ako. Okay. Ang dami ko pang dapat na pag-aralan dito. Salamat sa 3 million na andyan.
Naka-jacket na si Madam. Pero si Jason wala. Wala pang jacket. Ganon pala yun. Pagka-jacketan, press yun sa ano. Oh, ganon. Okay. Ay, thank you so much, Mark. Thank you so much. Thank you so much sa patamsak mo. Pinatamsak mo, Mama Norms. At salamat, Mark, sa mga patamsak mo. Thank you so much. Hindi ka pa rin makapasok. Hindi pa rin makapasok si Mark. Pagtiyagaan niyo muna ako. Pagtiyagaan niyo pa ako, madam, ng 10 minutes. Matatapos na to. I-end ko ng kumpletuhin ko lang ng 1 hour. Para at least 1 hour man lang makumpleto ko. Thanks so much, Mark Lee, sa patamsak mo sa first LS ko na to. At least man lang maka 1 hour tayo. Para alam ko na sa susunod yung gagawin ko. And, naririnig daw ako. Salamat, Mark Lee, sa patamsak mo, sa mga patamsak mo. Salamat. Salamat sa inyo. Ako talaga nagsabi kay Mama Norms, haha. Naririnig po kita, Mama Norms. You're welcome po. Okay, thank you. Thank you so much, Mark Lee. Naghahatid balita kay Mama Norms. Salamat po. Salamat, madam. Alala. Doon siya nagre-reply. Doon siya nagre-reply sa group chat. Kaya nga po, hindi makita dito. Mega love shout out to Mark Lee. Hindi siya makapasok pero naririnig daw niya ako. Salamat ng bonggang-bongga sa'yo. At andito ka. May bumibili, Mama Norms eh. Sige lang silang. Unahin mo muna yung pagtitinda mo. Kasi yan, pera. Doon siya nagre-reply sa GC na sa'yo. Haha. Balita ko lang sa iba itong LS niyo, Mama Norms. Ay, salamat. Salamat, Jason. Sige, sis. Share mo, sis. Ano na tayo mag 1 hour na tayo. Next time na lang kaya, Jason. Next time mo na lang i-share para kasi na lang, 7 minutes na lang. Kumpletuhin ko lang yung yung 1 hour ko. Para at least maka 1 hour man lang ako sa first LS ko. Thank you so much. Thank you so much sa inyong tatlo na andyan. 3 million in the house. Salamat sa pagpasok sa aking munting kubo. Mama Norms, sabi ni Mark Lee, salamat daw, Mama Norms. Salamat din, Mark. Salamat din sa'yo. Salamat sa pagtsatsaga mo dyan kahit hindi ka makapasok. At least andyan ka, tapos nakatamasak ka naman na. Salamat. Di lang daw siya kasi makakomment. Naka-watch ata yan. Si Sis Mark Lee. Thank you so much sa pagtsatsaga. Lapit na. Kakaiba tong LS mo, Mama Norms.
Uy, Sisi, hindi daw makapasok kasi naka-unlisted, hindi naka-public. Kaya nga, Jason, ano bang pipindutin ko? Hindi ko alam. Eh, bakit nakapasok ka? Nakapasok kayo ni Madam. Tapos yung friend niya kanina, si Ninja Bing, nakapasok. Bakit hindi makapasok yung iba? Ba't nakapasok kayo? Kaka, kahit kakaiba support. Kaya Madam, i-public nyo po para i-public nyo po para lahat, pati friends nyo po makita sa YT. Kasi link lang po siya. Mama, okay. I-check ko mamaya pagka end ko kung paano i-public, kung saan ko pipindutin. Pag nakapublic yan, Mama, may mga dadaan dyan. Kaya nga, Jason, mama naman si public nyo daw, mama naman para lahat daw makita ka na naka-live ka. Sige, sa susunod, Madam, tignan ko muna. Alicia Sword, Bongga, ikaw talaga. Sa JC. Kaya nga, siya yung taga-hatid balita. Si Madam. Buti na lang andyan si Madam. Siya ang naghahatid balita. Kapag di nyo po send ang link, di po talaga makikita. At Mama Norms Kitchen. Ganon. Mama Norms message yan ni Mark Lee. Okay. Salamat, Mark Lee, sa info. Check ko lang mamaya pagka-end natin. 3 minutes. Makapagtrabaho naman si Jason, makapagbenta na. At saka makatulog naman na si Madam dahil pagod sa trabaho kanina. At sa'yo, Mark Lee, thanks so much. Thanks so much sa support. Sana bukas, maayos ko na. I-try ko ulit bukas, Madam. Okay lang, sis. Very supportive naman kayo. Para Mark Lee, public nyo po para lahat. Pwede friends nyo po makita sa YT. Okay? Okay lang, sis. Very supportive naman kayo sa akin. That's what fun yan. Thank you. 2 minutes more. LS. Bonggang LS to. Naging from Mark Lee kasi link lang po siya. Mama, okay. Sana matutunan ko hanggang bukas kung anong pipindutin ko dito. Grabe. Ganito pala. Jason Bravo, parang ako nung una, sis. Dalawang LS isang araw. Kaya nga, Madam, subukan ko kayang mamaya pagkatapos ni Jason, mga 1 o'clock. 1 o'clock na dito. Para mapag-aralan ko muna. Kung saan yon. Sir, kahit ako hindi ko pa alam gagawin ko. Kakaloka, pati premiere, hindi kong hirap, kaya nga atras na ako. Sabi ko sa anak ko, atras na ako. Sabi niya, ngayon pa, naka 1,000 bananas ka na, ngayon ka pa atras. Sabi niya ganyan. Yung WH mo na lang ang kukumpletuhin mo. Sabi ko, kailan pa kaya? Baka next year, dudublin na yata yung WH, sabi ko sa kanya.
From Markley, click nyo na lang po mamaya sa YT ang public para mabilang po sa videos nyo. Okay. Salamat Markley sa info. Thanks so much. Okay. Thank you. Salamat ng marami sa info, Markley. Thanks so much. Nakaumpisa na kayo, Mama Norms. Didiretsuhin na yan. Oo, Mama Norms, kahit 1 hour. 1 hour lang LS, Mama Norms, dagdag WH. Opo, Madam. From April, Mari, on the way na siya. Ano yun? Mama, may ginagawa lang. April, Marie. From April. Mag-i-end na ako, Jason. Salamat sis. Jalen Collado from Markley. Yes, thank you so much. Friend Jason, Mama Norms, Madam Alicia Sword, Jason Bravo, Markley, thank you so much. Thank you so much sa pagtsatsaga nyo sa akin. I have to end 1 hour na ito para ma-check ko yung account ko kung ano na. Para subukan ko ulit mamayang hapon. Thank you so much. Good night, Madam Alicia Sword. Jason Bravo. Magtinda ka na. Magtinda ka na dyan. April Marie. Dali takbo. Maiwanan ka na ng barko, Sisi. Magsasala si Mama Norms. Sige. Antay ko saglit. Tamsak man lang siya. April Marie, asan ka na, Sisi? Night, Mama Norms from Markley. Ulitin na lang mamaya ni Mama Norms para makapunta ako. Okay, sige. Sige, Markley, salamat. At pag-aaralan ko to mamaya. Sana mapag-aralan ko. So, sige na. I-end ko muna to, Madam. Tulog mo muna para makapagpahinga ka na. Salamat ng marami. Salamat sa mga support. Jason Bravo, Madam Alicia Sword, saka Markley. Thank you so much. Bye-bye. Love you.